Hi guys! Welcome back to my channel. So, nandito ako ngayon sa isang island dito sa Hervey Bay na tinatawag nilang Round Island. Malapit lang, 2 or 5 minutes away lang siya. So, makikita, kahit mula dito makikita nyo yung mga buildings doon. So, tara guys, round tayo dito sa island na to. Tingnan natin kung anong meron. Ayan, so, ayan siya. Hello, darling. Ang dami ditong shell at saka corals. Ayan. Ang ganda. Mga corals talaga siya. Ayan, may isang malaki dito. Side nung island. Parang may sandbar siya papunta doon. Wow. Wow, this one. So yan guys. Nandito na ako sa kabilang part ng island na to. Ang ganda dito. Ayan. So, ikutin pa natin kasi maliit lang naman siya. Parang iikutin lang. Kaya siya tinawag na Round Island. Kasi parang, nakaikot lang siya dito. Isang maliit na island. Ang daming corals. Guys, ang ganda ng mga corals. Mga bato niya. Hindi ko alam kung bato o corals, pero I think this is corals. Ito yung bato. So, malaking pagkakat. So, andun, bumalik sa boat yung asawa ko kasi sinuha siya. So, tayo lang muna yung mag-ikot. Ganyan siya, kahaba papunta doon. Ayan guys, may cameraman na ako. So, siya ngayon just go here, have picnic, bring lunch, eat, whatever. Cormorant. Hi? Cormorant. Cormorant. C-O-R-M. Oh. I don't know. Word na lang. Hirap na spelling eh. Scare them. It's beautiful. Oh, bird tracks.
siyang ano. Ang ganda ng formation niya. Ayan guys. Masilaw. So highly recommended ko talaga ang place na to. Kung gusto yung magliwaliw, gusto yung mag-relax, punta kayo dito, marirelax talaga kayo. Parang sandbar lang siya papunta doon. Yung sand niya is golden brown. So tara, ikot tayo doon. Ikutin natin. So ayan guys, it's our wedding anniversary today, kaya medyo nag-holiday muna kami. At napunta nga kami dito sa island na to, which is very relaxing. Even though we didn't catch any edible fish. Yeah, we catch a fish, but they're too small, so getting back to the water. So, yeah, happy anniversary to us, darling. Love you. Ayan guys, nakita nyo yung isang puno, parang puno siya ng ibon. Look, look. Yeah, and they have nests. Oh my God. Look, may mga nest sila. It's beautiful. Oh no. Oh no. I think they know that we're here. Kaya medyo naaalarma sila pag may isang parang sandbar dito. Hindi naman sandbar, pero alam sandbar. So what's that? Ayan. So yan, parang ano, may ikot na namin yung island. When was that? We're walking around on Round Island at Hervey Bay, and there's a big storm coming. There's a storm coming. I think the island is getting smaller. Because these trees used to be growing in the sand. Now the sandbank's up there. So maybe Round Island won't be here in 10 years.
There's our boat floating in the water. Nag-cloudy na siya at saka parating na yung ulan. Look, in that part, parang umuulan na doon. So, pauwi na rin kami. Yan. Kasi for sure, malamig na to dito. So, yan. Ready lang yung boat namin. And then, uwi na kami. So, that's it guys. Yan lang ang pag-ikot natin dito sa Round Island. See you on my next vlog guys. Bye!